Hello everyone! So once again, welcome to our vlog here at Chrisley TV. Ayan, so for today's video, pupunta tayo sa beach. Ayan, so dadayuhin natin yung isa sa mga magagandang beaches sa Sual, Pangasinan. Ayan, so ito yung tinatawag nilang Masamiroy. Ayan, White Sand Beach. So kayo na pong humusga kung napakaganda ba ng place na to. And also, by the way, so ang mga kasama namin ngayon ay yung mga kaibigan namin. Ayan. So shout out kay Ella Mabanta, kay John Kenneth Alcaparaz, kay Grace, and Joshua. Ayan. So bali sila yung mga kasama namin for today's video. At sana mag-enjoy kayo guys. Dahil ipapakita ko sa inyo yung mga magagandang views doon sa beach na nasabi ko. Kaya dyan lang kayo. Enjoy watching! So at this moment, mag-church muna tayo guys because today is Sunday. So importante na makapagsimba muna tayo bago tayo mamasyal. Ayan. So right after naming magsimba, mamamalengke muna kami guys kasi kailangan naming pumunta sa Suki Market para bumili ng mga kailangan namin for this bonding moment. Ayan, so bali, mura lang yung budget namin guys. Nagbigay lang kami ng tig 250 per head. Ayan, so bali 6 kami. So, bumili kami ng bangus at ng hotdog. Ayan, yung jumbo hotdog po ang binili namin. And then, bumili din kami ng arusep. Ayan po. And then, hindi lang po arusep yung binili namin. Bumili din po kami ng, of course, kailangan natin ng alamang. And then mangga. Ayan. And then kumuha din kami ng pusit. Ayan, na i-grill namin. So, ito yung mga babaunin namin guys. Papuntang Masamiroy White Sand Beach sa Sual. And of course, after here, sa market, pupunta na kami at this moment doon sa White Sand Beach ng Sual. So please enjoy watching this long ride. Ayan. So bali medyo matagal-tagal to guys, kaya huwag kayong aalis, dyan lang kayo. Just enjoy the view. Thank you so much. So once again, hello! Ayan. So medyo napagod na akong tumahimik. So
At this time, bibigyan ko kayo ng tips guys kapag pupunta po kayo ng Alaminos City. So, kung balak nyo pong mag 100 Islands, ayan. So, kailangan po maaga po kayo. Ayan. And then, pangalawa, kailangan nakapag-advance booking na kayo para madali kayong makapag-check-in. And at the same time, isama nyo na rin po ang Masamiri White Sand Beach sa mga side trips nyo. Ayan. So, hindi kayo magsisisi dito guys dahil napakaganda ng place na to. At ilang beses na akong nakapunta dito guys. So, bali pa happy lang yung sa 100 Islands. Sa mga gusto pong mag-inquire about sa 100 Islands, kung magkano po ang accommodation, ang entrance fee, at kung ano-ano nabulol na ako. At kung ano-ano pa man po na tanong, pwede po kayong magtanong sa akin sa comment section. Ayan. So, saan na ba tayo? Ayan. So, medyo malapit na tayo guys. So, Mala Forest yung daan. Hindi masyadong mainit. Pero, maraming mga ginagawang kalsada guys. Kaya mag-ingat tayo. And then at the same time, medyo maalikabok. Kaya mag-face mask po. And of course, pagpasok nyo po doon sa Masamiroy, maraming parking fee. So, magbayad lang po kayo. 20, 10, mga ganun lang naman po, mura lang po. Ayan. So, at the same time, ma-enjoy nyo din yung view guys kasi makikita nyo yung yung pangalan na nito, power plant ng Swal. Ayan. Diba remember? I don't know kung nare-remember nyo po, isa ang Swal sa mayayamang town sa Philippines. Ayan. So, hindi lang po sa Pangasinan. So, talagang napakayaman ng lugar na to. It's because of that power plant. And dito, pag pumunta kayo ng Masamiray, makikita nyo guys yung kanilang power plant. So, makikita nyo po dito sa video. Ayan. Kaya, dyan lang kayo! So, ayan guys. So, from here, pwede nyo na pong makita yung kanilang power plant. Ayan po. So, napakalaki at talagang secured na secured yung power plant na yan. So, it's because of that. Kaya, nagiging productive ang Pangasinan. Ayan. So, sana mabuhay din yung power plant sa Bataan para makatipid tayo ng kuryente pa ng lalo. So, medyo malapit-lapit na tayo guys. So, yan yung landmark. Pag nakita nyo na yan guys, yung power plant, yun yung signal, yun yung sign na malapit na kayo sa Masamiray. Ayan. So, konting tiis na lang. Ayan. So, by the way, from Alaminos City pala ako. And, pag manggagaling po kayo ng Alaminos City proper, ayan. So, bali ang travel nyo going to Masamiray White Sand Beach, kulang-kulang 45 minutes to 1 hour. Depende po yun kapag may traffic
or kailangang mag-giveaway dahil maraming ginagawang daan. Ayan. So, bali nandito na tayo guys. So, welcome to Masamiroy White Sand Beach. Dito lang po yan sa Swal. Tara guys, pasok na tayo at mag-park at enjoy na natin yung view na pupuntahan natin today. Ayan. So, ayan po. Entrance fee. So, let's go guys. Pasok na tayo. Ayan, so medyo papasok pa po siya. Ayan, so may mga cottages din po dito na pwedeng rentahan. So, depende po. May 300, may 500. And then, mayroon ding nagpapa-overnight dito. So, hanap na lang tayo guys ng mas mura. Ayan, so try natin magtanong-tanong. Why not, diba? Okay, so this is the magnificent view, the amazing view of Masamiroy White Sand Beach. So kung mapapansin nyo naman guys, napakalinis ng tubig at talagang may enjoy mo yung pag-stay mo dito dahil napaka-fresh ng hangin. And at the same time, talagang mawawala ang stress at masusulit mo yung bakasyon mo. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Tara na at mag-beach na tayo. Enjoy natin yung bakasyon this Christmas season. Ayan. And at the same time, sama natin ang family. Ayan. So wala pong entrance fee dito ha. Pagkapasok nyo po dito, bali parking fee lang ang babayaran mo and then maghahanap ka na ng cottage. Hello guys! Ayan, so makikita nyo naman guys sa view na napakaganda ng Masamiroy White Sand Beach. Ayan po. So, by the way guys, may pupuntahan pala kaming tourist spot dito sa Masamiroy kung saan may entrance fee kasi private place ito. Pero kunti lang yung pumupunta doon guys. So, actually, we can consider this as parang secret paradise ng Masamiroy White Sand Beach. So, bali, kakilala namin kasi yung nagbabantay doon. Medyo close na namin siya, kaya papasukin namin yung place na yon. Ayan. So, doon kami magbabanding, doon kami mag-iihaw. Ayan. So, please enjoy watching this video. So, nakikita nyo naman guys, nag-i-enjoy ako. Ayan. So, tara na at enjoy na natin yung bakasyon. Ayan. Tara guys, punta na natin yung secret paradise ng Masamiroy White Sand Beach. Ayan. So update ko lang kayo guys ha. You need to be a responsible tourist this time. So bale, ang pakiusap lang nung nagbabantay sa amin dito, dahil private place nga ito, ay baunin natin yung kalat natin at wag sana tayong maging irresponsible sa mga kalat. So iuwi po natin dahil wala pong basurahan doon. And then of course may entrance fee na 10 pesos per head. Ayan. So yun lang naman so far yung kanilang pakiusap. Ayan. So at this moment, enjoyin muna natin yung video. Okay? So dyan lang kayo. Okay, tara na guys. Punta na natin yung secret paradise. Alam ko, excited na kayo. Pero ito na. So, bale, ganito yung daanan pag pupunta tayo doon. So, ingat-ingat lang. Tingin-tingin sa daan. Baka may ahas. Huwag naman sana. So, let's go, let's go, let's go. Ayan, so medyo malapit-lapit na tayo guys. Ayan. And 1, 2, 3, go! So, nandito na tayo. So, ito na po yung sinasabi ko sa inyo na napakagandang tourist spot dito sa Masamiroy White Sand Beach. Ayan. So, please enjoy watching this view nang ma-relax kayo. Ayan, di ba?
Ayan, so medyo haggard na ako dyan, pero still I'm enjoying the day. So sobrang napakaganda dito guys. So sa mga gustong mamasyal this Christmas vacation, hay nako, wag nyo po tong kalilimutang pasyalin. Ayan. So napakaganda, napaka-relaxing. Ayan. So kung nakikita nyo naman sa ating video, ayan, super enjoy ang mga kaibigan ko, maging ako. Ayan. So this time, ayan, preparations naman po tayo para sa aming mga pagkain. Ayan, so shout out kay Miss Ella Mabanta for cleaning the squid. Thank you so much sis, we appreciate your effort. Ayan, so todo effort siya talagang linisan. Ayan, o diba? Ayan, so syempre dito na lang namin hinugasan sa may dagat, malinis naman. Ayan, so bali isa lang po yan, no, pero grabe ang mahal po, 250. Diyos ko. Pero worth it naman. Ayan, so nag-ihaw din po kami ng bangus and talong. Ayan. And of course, ang paborito ng lahat, hotdog. Ayan po. So, tulong-tulong kami dito guys. Buti na lang ang mga kasama namin ngayon ay very active. Dahil kung hindi, magugutuman talaga kami. So, bali dun sa pag-grill namin, syempre iningatan namin yung sand. Naglagay kami ng yero dyan. And of course, meron tayong pa-juice ng taon. Hindi mawawala ang rice and sweets para pag naumay. And mangga. Ayan. Ayan, so shoutout kay Maring Grace at kay Kenneth. So, napakasipag talaga. Wala akong masabi. And please enjoy watching this view. Ayan, diba? Very relaxing. So, hindi ka malulugi dito sa entrance fee na 10 pesos. Ayan, may papag pa. O, diba? So, ganyan kami ka strict magplano. Strict talaga. So, ayan, medyo malapit na rin maluto yung aming mga pagkain. So, maya-maya kakain na rin po kami. Ayan. So ayan, malapit na po kaming kumain guys. So preparations na po para sa pag-arrange ng food. So ready na ang lahat. And ito na po yung ating outcome ng food natin. Ayan po. Diba? Napakasarap. So kakain na rin kami guys. So sa halagang 250 pesos per head, meron na kayong ganitong salo-salo. Ayan. So, once again, enjoy this view. And thank you so much for watching our video. Take care always.